Paano ang maggitara? Ano, ready ka na bang maging katipak ni Paring Don? Tara na, kunin mo na yung gitara. Let's go! Maggitara tayo lahat, maggitara tayo. Mag-uumpisa tayo sa pagtotono ng gitara. Paring Don, ang bilis naman, magtotono ka agad. Aba, kailangan talagang nakatono yan. Maghanap ka na magtotono o kaya mag-install ka sa iyong cellphone ng applications. Madali lang pag-aralan yan. For example, ang install mo ay Guitar Tuna o kaya G-Strings. Okay na yun. Download lang, install mo lang. Itotono mo kasi yung 6 na strings. Ito mo yung t-shirt ko. Yan ang 6 na strings. Totono mo yan. Sa E, sa A, sa D, sa G, B, E. Mula sa 6th string, totono mo ang E. Ito 5th string A. Ito ay 4th string D. 3rd string G. Sasauluhin mo yan. 2nd string B. And then 1st string E. So, ito yung sinasabi ko. 6th string E. 5th string A. 4th string D. 3rd string G. 2nd string B. 1st string mas mataas na E. So, nakatono na yung gitara mo. Start mo na ngang itry. Ilapat mo ang iyong mga fingertips sa mga strings na iyan. So, numberan mo ang mga fingers. Hintuturo mo number 1. Middle finger number 2, ring finger number 3, and number 4, pinky. Okay? Hinliliit. Ganyan ang official na numbering yan. Okay? So, pag sinabing fingertips, ay literal na tips. Ha? Pinakang tuktok talaga. Hindi itong malambot na ito. Ha? Yan ang ipampapatong mo. Yung area, yung tip na yan. O, dito sa 5th fret, dito natin ilagay. Ito ang 1st, ito ang 2nd, 3rd, 4th, 5th. Yan. So, practicein mong maglagay ng daliri. Okay? So, 6th string, yung hintuturo, practicein mong sinesenter. I-make sure natin na yung tip talaga ang pupunta sa string. Okay? So, mag-umpisa tayo sa hintuturo, sa finger number 1, 6th string. Okay? 5th fret. Mo lang. Lapat mo lang. Yung string, lalapat dapat dun sa fret. Ito yung dalawang fret na ito. Yung bakal. Fret bar, ang tawag dyan. Bakal, yung strip na bakal, yan. Yun ang lalapat pagka binaon mo yung daliri mo sa string. Tumutunog, di ba? Ayun. Tapos, sanayin mo na rin na mas malapit dito sa fret bar na dito sa mas malapit sa area na ito. So, itong bakal na ito, hindi ito. Okay, ito. Kasi mas maganda at tunog pag mas malapit dyan sa fret bar na iyan. Sige, masakit yan. Totoo. Dahil first time mong naranasan yan, talagang may kirot yan. So, naman, 5th string naman. Hintuturo pa lang tayo. 4th string. Ganon. Sasanayin mo sarili mo na pumupunta sa gitna yung iyong tip, yung daliring tip. Tapos, next, another daliri. 6th string ulit. Okay? Itatansya mo Kailangan masanay ka na pagka mabilisan, alam mo na kung saan lalapat dito sa iyong tip. And then, ring finger. Okay? Sasanayin mo para maramdaman mo, para masanay ka sa gitara mo. Yan. Na-experience mo na ang pakiramdam na lumalapat yung tip mo dun sa mga strings. Okay? Makakaramdam ka na ng, ng kakaibang pakiramdam na medyo masakit, di ba? Ganyan talaga ang paggigitara, lalong-lalo na sa umpisa. Alright? Alright! Ayan sa screen, yan ang chord chart. I'm sure nakakita ka na yan, pero hindi mo maintindihan sa ngayon, So, yan yung pinaka-common na nakikita yung ganyang chord chart. So, paano ba yan? Explain natin the reason why na ganyan na itsura niyan. Dahil, pag ikaw tumitingin sa gitara, halimbawa sa first dito sa malapit sa head. Pag tumingin ka, 'di ba? What? 'Di ba? Ganyan ang tingin ko. So, ibig sabihin, pag tumingin ako pa ganyan, ang nagiging itsura niya, pa ganyan. Kaya ganyan ang chord charts na common. 'Di ba? 'Di ba? Ganyan ang pagkakatingin ko sa itsura ng gitara ng fretboard. So, itatayo ko muna ito para maintindihan mo, pag-aralan mo ang chord na A. Okay? So, ito ang 6th string katipa. Tapos, hanggang doon, 5th string, 4th, 3rd, 2nd, 1st. Diba? Okay. Naaninag mo na, diba? Kung ano yung itsura ng drawing ng chord chart. Ilang dots ang nakikita mo dyan? Yung kulay itim na dots.
tatlo. At saan siya nakalagay? Tingin ko naman alam mo na kung saan siya nakalagay kasi nakatayo yung ating gitara. Kitang-kita mo na, di ba? Nakalagay siya sa, di ba puro second fret? Ito ang first fret, second, third, fourth, fifth, di ba? Kitang-kita naman, di ba? Naka-isang pantay-pantay na tatlong tuldok. Nasa second fret lahat. At ito yung mga strings. Anong mga strings na andun sila? Nasa fourth string, okay? Nasa third string at nasa second string. O, di ba? Yun. Tapos, kung yung mapapansin dun sa pinakang taas ng chart ng diagram, may nakalagay na X, parang X, hindi number. Yan ay indication na inuutusan ka na sana, naway, huwag mong patugtugin yung string na iyon. Yun ang ibig sabihin ng simbolo na yan. Paano yan parin doon? So, either huwag mong tugtugin pagka i-strum ka, pagka nagpapatugtog ka, ito ginagamit mo yung kanang kamay mo. So, common ay kanan ang pang strum, and then pang fret ay kaliwa. Common, diba? So, ibabalik ko tong gitara sa tamang pagkakapwesto ay para makita mo, 6 string, bawal patunugin. So, kailangan pag ikaw nag-strum, ang matatamaan mo ay yung walang X. Yung 5th string daw ay 0 or O. Pwede naman ganun interpretation yan. 0 or open or O. So, open ang 5th string. So, ang dapat, pag nag-strum ka, mula 5th string, yan ang mga legal. Ayaw nung chord chart na patunogin ng 6th string. Okay? Meron pang isang equivalent, yung X na iyan, mute. Yun din ang ibig sabihin ng X. Ang pag-mute naman, yun ay instead na may baon, halimbawa, nagbaon ako ng, again, yung 6th string ulit sa 5th fret, may tunog yan. Di ba? Ngayon, pag ako, hindi ko itinodo do sa bakal, paglalapitin ko yung string tsaka bakal, hindi ko ginanan, dinampian ko lang ng balat. Ayun, pag pinitig ko yung string, mute na siya. Okay? Mute or iwasan. Let's continue sa A. Ngayon, naaaninag mo na kung ano yung chord chart na iyan. Ituturo ko naman sa'yo ang pagpupwesto ng daliri. Ganito lang. Lagi kang mag-uumpisa sa number 1 na finger. At lagi mong uumpisahan yung unang tuldok na gagayahin mo ay yung nasa left side. Okay? So, again, yung nasa left side. So, dito sa pinakamataba. Okay? Doon ka lagi mag-uumpisa ang mga tuldok na iyan. Alright? So, sa case ng A, ang unang tuldok na mataba ay sa 4th string, di ba? Second fret. So, laging una ang number 1 sa paglalapat ng mga tuldok. Sa pagpatong sa mga nangangailangan ng tuldok. Okay? Unang tuldok, 4th string, second fret. Unang daliri, hintuturo. And then, next, ay sunod-sunod na yan. Okay, daliri number 2 ay middle finger. So, ayun, nasa second fret din daw, tapos third string. Yun. So, again, kanina, inalam mo na kung paano ilagay yung mga tips ng daliri para magets mo na, masanay ka na sa pakiramdam na may string sa balat. Okay? At ilalapat mo yung mga string na yan doon sa dalawang fret, sa pag-itan ng dalawang fret. Diba? And last, pangatlong tuldok, gamitin mo yung susunod na tuldok. Number 3 finger, which is the ring finger. Okay? So, pipilitin mo siyang lumapat doon sa dalawang bakal. Okay? At pag yan, nagawa mo ng tama, tutunog yan ng maayos. Pag ikaw nag-strum, gamitin mo itong number 1 daliri mo sa pang strum. Ito muna gawin mo siyang mistulang pick, yung kuko. Okay? Mag-umpisa sa 5th string. Okay? Tapos, gently lang, mula sa 5th string, pababang ganun. Alright? Ganon. Isa pa. Pag hindi yan tumutunog, ibig sabihin, nilelet go mo yung pagkakabaon. Okay? Dahil nasasaktan ka na. Aminin. So, yan ang iyong pagtsatsagaan. Ang palaging nakalapat yung string dun sa mga bakal, sa mga fret bars. Okay? So, hindi ko na maituturo yan ang
ang pagiging porsigido mo, ikaw na ang magpuporsige sa sarili mo. Okay? Kapag napatunog mo na yan, siguro pwede na kitang tawaging katipa. Next chord katipa, G, ga. Pag nasasanay ka na, pwede mo lang gamitin maraming daliri. Syempre, sa umpisa, isa na muna. Ngayon, kung may pick ka dyan, paano kapitan ng pick? So, simpleng pagsunod lang naman yan. Titingnan mo lang naman ang aking mga daliri. Ibabalas mo lang siya. So, hintuturo, balance mo sa center. Tapos, kapitan mo ng thumb. Ganyan. Ang mahalaga, kahit anong style ang gawin mong pagkapit, matibay. Hindi natatanggal sa iyong pagkakakapit. Dahil, syempre, nasa kasanayan din yan. So, kung gusto mo may pick, pag-practice ka lang may pick. G chord. Paring doon, parang nagkakalokohan na tayo niyan. O bakit naman? Sabi mo, una ang number 1. Bakit yan number 2 ang nauna sa 6th string? Ganun ba? Ganito yan. Ganito yan. Bibigyan kita ng rules. Tama yung sinabi ko, dapat number 1 ang una. Ito ang rule. Gusto kong number 1 ang unahin mo. Kung sa pagkakabasa mo doon sa chord ay kulang ang iyong daliri, unahin mo yung susunod na daliri. Ibig ko sabi, sa G, example, sa G. Sabi rito, ang 6th string, meron daw 3rd fret, di ba? Gawin natin yung rule. Una yung index, una yung number 1. Tapos sabi, 5th string daw, merong 2nd fret. Pag hindi mo magawa, hindi ko naman magagawa, di ba? 5th string, 2nd fret. Diyan ka mag-a-adjust. Isusunod mo yung unang nota, yung unang tuldok, isunod mo yung susunod na daliri. So, ayun ang ibig ko sabihin. Okay? Magagalaw mo na yung index mo, may papatong mo na sa 5th string, 2nd fret. And then, yung susunod na daliri, may ipapatong mo rin sa susunod na nota, sa susunod na tuldok, which is 1st string, okay? 3rd fret. Di ba? Ganon, ha? So, laging una yung number 1, pero kung masalimuot, i-adjust mo, isusunod mo yung number 2. Pag ayaw pa rin, isunod mo yung number 3 hanggang sa magagawa mo na yung Ito, example, number 3 ang mauna sa C chord. Di ba? Tinry mo yung C, inuna mo yung 1, ayaw, hindi pwede kasi may 4th string, 2nd fret. So, tinry mo yung second finger. Pwede na. Kaso, meron pang isang tuldok nasa doon daw. Di ba? 2nd string, 1st fret. Diyan napapasok ang susunod na daliri. At nagawa mo na ang C. Di ba? Ganon, katipa. So, patunugin ko na yung C. Another way of practicing, pwede rin namang mag-thumb ka muna. Yung balat ng thumb ang i-try mo lang para mapatunog mo lang yung mga chord. Ganun-ganunin mo lang. Yeah. Mag-try ka ng marami sa pagpapatunog. Okay? Dito sa iyong kanang kamay. Yung kanina, ito. Or itong thumb. Or pick. Ang mahalaga, yung lakas ng daliri mo, nagagawa mo. Practice. Ibaon mo ng ibaon yung mga strings na iyan. Ngayon, tuturuan kita ng strumming, ng tempo, ng pagsusukat, pero unahin natin itong bar chord. Hindi kita bibigyan ng mahabang explanation sa bar chord, pero gusto ko itry mo itong chord na F. Ang bar chord ay itong katulad ng F. Bakit ba siya tinawag na bar chord? Yung number 1 mo, ginamit mo pangharang sa buong sa buong 6 na string. So, para siya talagang nakabar, di ba? Nakabarricade. Okay? So, ganun. Another explanation tungkol sa bar chord, kailangan mong gamitin ang buong strings. Kung yung kanina A, 3 lang ang binaon, ang pinatungan na string, ang ibinaon na strings. Lahat kailangan may baon. Okay? Ngayon, ito ay F. So, nandiyan sa chord chart, F din E. Medyo kabisaduhin mo na yan. Ganun pa rin mag-a-apply yung turo kanina. Una ang number 1. O, number 2. Ang number 2, 5th string, 3rd fret. Pwede ba?
mapapatungan mo ba lahat? O, eto, pwede pa, di ba? Number 3 finger mo, 4th string, 3rd fret. Ngayon, hindi mo maipapatong ang hinliliit doon sa isa pang tuldok, which is 3rd string, 2nd fret. So, mali ang daliri mo. So, kung isusunod mo yung number 2 sa 1st string, lalong masalimuot, di ba? Probably, tama na iyan. Ngayon, ang may problema lang ay dito sa susunod na mga strings. So, itry mo ang finger number 3 doon sa 5th string. What do you think? Pwede na ba? Mukhang pwede na. Di ba? Ang ilalagay mo sa 4th string ay hinliliit. And then, 3rd string ay, di ba? Middle finger. Yan! So, nakits mo na ang numbering ng iyong finger para gumawa ng F. Huwag kang magkakamali sa interpretation niyan. Hindi mo kailangang ibaon ang 6 na strings dyan sa 1st fret na yan. Dahil, ang kailangan lang naman ay, ayun, nasa drawing, sa chart. Ang kailangan lang naman, 1st fret na 6th string, di ba? At saka, 2nd and 1st string. Yun lang naman ang kailangan. Dahil, itong 5th string, dito ka magbabaon sa 3rd fret. Di ba? 4th string, 3rd fret din. And then, 3rd string sa 2nd fret. So, ibig sabihin, gamitin mo yung hintuturo, ibaon mo ang 6th string. Hindi nakatodong lapat yung hintuturo. And then, ang gagawin mo doon sa baba, yung kung saan nakalapat yung dalawang string, yun lang ang ibabaon mo. Gets? So, yan ang pasimula mo sa bar chord. At try mo kung tutunog. Pag hindi tumutunog, sanayin mo ang sarili mo sa pag-F. Ayan, yung F na chord na yan. Sanayin mo lang. Pag nasanay ka na dyan, dito ka muna mag-try. Sa G. So, ang bar mo, ito yung bar mo, papupuntahin mo dito sa 3rd fret. Kasi mas magaan yan. Baka tumunog. Hanggang sa lumalakas ka na, itatry mo na sumunod na fret. Ito ay F sharp. Hanggang sa lumalakas ka ng talaga, try mo na ang F. Diba? Pati pa, balik tayo sa chord na A, chord na G. Kaya mo na? Pag kaya mo na patunogin, mag-practice na tayo ng timing. Ito ang ituturo ko sa iyo, hindi strumming. At habang pinag-aaralan mo yung timing, nag-i-strumming ka na. Ganon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Anong ginagawa mo paring doon? Narinig mo yan? Bumilang ako ng 4 counts, tapos 2 beses. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ang ginawa ko, 4 counts, 2 sukat, 2 bar. At yung 2 sukat na yan, lalagyan ko ng 2 chord, which is A and G. So A, pagpasok ng 1, strum na natin ng A. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gets? So try mo yan. 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, and 4. Ulit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gets? Pag ikaw nasanay na dyan, ang gusto kong gawin mo, mag-strum ka, i-mute mo lahat ng strings, gaganon mo lang ng balat sa lahat ng strings. Tapos kaskasin mo, down, up. Gayahin mo yung aking, yung ganito. Sabayan mo yun. Pero, down, up ang strumming. So, pag nag-down ka, yung tinuro kong nag-iisang daliri, lahat ng strings, kakaskasan mo. Okay? Down. Pag up mo, syempre, ito ang kakaskas sa, itong skin na ito, ang kakaskas sa mga strings. Pero, hindi mo kailangang lahatin ang strings. Okay? Sa pag-up. Gets? Pwedeng 3 string lang or 2. So, kahit ano. Yan. 1, 2, 3, 4. Down, up, down, up, down, up, down, up. Pag nasanay ka na dyan, gawin mo na yung A and G. 4 ng 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3,
Diyan nagtatapos ang una mong pag-aaral sa paggigitara. Pwede ka na mag-try ulit, mag-explore ng maraming chords sa chord chart. Pero bago tayo magtapos, meron pa ako isang ipapakita sa iyo na strumming. Ganon din ang counting. And 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. So dumami siya. Down, up, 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 down, up. Pag nasanay ka na dyan, lagyan mo ng chord. G, 2, 3, and 4. A, 2, and 3, and 4. G, and 2, and 3, and 4. Alright. So, katipa, sanayin mo ang sarili mo sa pagbasa ng chord. Patunugin mo yung chord na binabasa mo. And then, sige na, itry mo na ang mga kanta na gusto mong pag-aralan. Pero, gayahin mo ako, nagbibilang ako. So, ang gagawin mo, kung meron kang music system, pinapakinggan mo yung kanta, kuhain mo ang kanyang bilang. Magbilang ka habang pinapakinggan yung music. Tapos, saka mo i-try yung paglipat ng chord na tinitingnan mo, na binabasa mo. Yung mga tutorials ni Paring Don palaging merong pagbibilang. Kasi para sa akin, yun ang mahalaga, hindi strumming patterns. Kung handa ka na mag-aral ng mga kanta, type mo lang sa search, Paring Don. At i-type mo yung kanta na gusto mong pag-aralan. Okay? Kaya kami yan, katipa. Ikaw pa, Pinoy, magaling makagets. Good luck. Paring Don here. Up here.